Hi guys! Magandang tanghali. Andito na naman ako ngayon sa aking kaibigan. Magsa-celebrate daw siya ng birthday. Ngayon, instead na sa bahay, dito po kami sa bukid. Dito daw po i-celebrate yung birthday niya. Kaya guys, tara na. Samahan niyo ako. Maglalakad papunta doon sa kubo-kubo. Okay guys, ito tara na. Talagang ito po. Tingnan mo po yung lugar na ito. Ito po yung lugar po ng aking asawa. Bundok po yan. Ayan. Yan po ba guys oh. Yan. Ayan. Ayan po yung guys yung sinasakyan kong isa. Yung kulay yellow. Tingnan nyo ba guys ha. Ayan. Yan yung tricycle. Tapos papunta yung galing kami doon. Doon sa may ano na yun. Daanan na yun. Napakalayo talaga. Kaya guys tara na. Samahan nyo ako papunta sa birthday celebrant. Unique sa bukid i-celebrate yung birthday niya. Ang saya. Ano kaya mangyari? Bukid yon. Pero tingnan mo naman, fresh air. Walang air pollution, di ba? Ay, nako, ang OA ko naman guys. Okay. Ito ganito Lahat po yan, tataniman po ng pala yan. Yan mga yan. Yan. See? Napaka po. Yan. Malapit na po tayo guys. Maglalakad po tayo. Okay? Tapos yan. Yun, andito na po tayo guys. Ang dami nila. Ay, ang dami nila guys. Diba? Okay. Malapit na tayo. Okay. Ito tayo guys. Okay guys, nandito na po tayo sa may celebrate ng birthday. Asan yung may birthday ay? Okay guys, tingnan nyo yung Okay. Papakita ko po sa inyo. Yan po yung may birthday celebrant po guys Yan. Ilan taon na kayo ate? Ilan taon ka na? 55. Okay, diba? 55 na po siya. Kaya hindi. Ay, vlog po natin to. Diba? 50? Ilan taon ka na? 55. 55 guys. Ang bata-bata. See? Tingnan nyo guys yung lugar na ito. Diba? Ito po yung mga handa nila. Ito po yung sinasakyan nila. Yan, mga yan. Isa kong kaibigan Wait lang. Ito guys. Pakita ko po sa inyo yung handa nila. Diba? Kala mo nasa nasa dagat tayo. May crab pa. Tingnan mo guys. See? Tamo, sunog na sunog po. Kakaiba po yan. Tingnan mo. Yan, kakaiba po yan. Sunog po. Yan, pati yung isda nilang pangalan nito, yan. Kakaiba po yan. Yan. Ito po yung mga handa nila. Ngayon, ito po yung mga kasamahan ng may birthday celebrant. Yung mga yan, tatlo mamaya mag-iinuman yan. Ito kaya, yung manok mo, kakatayin ba yan? Oo. Yan ito? Isang kambing. Ngayon? Wow! Talagang may handa talaga. Ayan guys, tingnan nyo. Ang laki ng manok. Kakatayin daw yung mamaya yan. Yan, masarap. Okay, punta tayo doon. Punta tayo dito. Tingnan natin yung swimming pool nila sa bukid Kakaiba yun. Swimming pool sa bukid. Nakakatawa. Yan guys. Nakakaano. Okay. Guys yung tubig nila. Yan. See? Yan ang tubig nila. Yun na yung swimming pool nila na may galing po doon sa may mayroon po silang tawag ito. Bomba daw. Bombang tawag yan. Okay. Wow! Kasarap naman yan. Maligo ka dyan? Wow! Asan ang swimsuit mo? Asan? Uy, ang dami. Dalawa. Sa si mama mo? Hindi mo sinama? Lakas ng tubig yan. Pakalamig. Woo! Lawig-lawig. Sinong kasama mo ay? Sinong kasama mo? Sinong kasama mo? Si mama? Papa. Saan si papa mo? Saan? Ayun, yung kalbo. Yung kalbo. Di ba ang galing niyang magsalita daldal yan. Ayun, magbabay ka. Mag-hi ka. Hi! Hi po! Sabi mo, maliligo po ako rito. Kamo. Sabi mo, maliligo po ako dito. Kamo. Ligo ako. Flying kiss kaya. Flying kiss. Ganun.
Ayaw na guys, nahihiya siya. So ngayon, tingnan mo ha. Oo. Napakaganda. Oo. Dito, libre ang tubig dito guys. Kasi, ano po to eh, bundok. Itong tubig na to hindi po ito madumi. Fresh na fresh po to. Galing po to sa ilalim ng lupa. Opo. Kaya yun ang kagandahan po dito sa guba, sa bundok, sa bukid. So, yan mga yan. Oh, yan. Swimming ka na, dali. Yan na. Langoy ka na. Ay, mamaya pa pala eh. Oo, kasarap naman. Yan guys, tingnan nyo yung ano yan. Mamaya daw, yun. Nagbubumba din sila. Para sa ito pang matanda raw ito. Tapos ito naman pang bata. Okay. Ang ganda ng pwesto na, ang ganda ng lugar na ito. Fresh na fresh yung air talaga. Diba? Ganda. Yung mga, para bang pag pumunta ka rito ay parang wala yung mga problema mo, mga ganyan. Para bang napaka-peaceful yung isip mo. Napaka-peaceful. Peaceful pala. Haha, nakakatawa na naman. Yan. May manok po sila. Yan. Tapos, mayroon pong kambing. Punta tayo sa kambing guys ha. Okay. Lakad tayo ah. Lakad tayo. Yun. Yan guys, yung mga ano na yan. Yung mga mangga na yan. Ito. Maraming bunga po yan. Kaso binuras na nga po nila. Alam niyo po yung buras. Yung parang harvest. Tinatanggal, kinukuha na po nila at binibinta na po nila. Yan. Ganito pong buhay ng probinsya guys. Pag hindi ka po kumayod, magugutom po kayo. Okay, papakita ko po sa inyo yung kambing ng may may birthday. O, diba? Yan. Ewan ko, di ko lang alam guys kung kakatayin nila to ha. Yan. Yan, tatlo yan. Diba? O yan ang mga bata. Anong ginagawa nyo dyan? Uy, kita nyo naman guys. Napakaliit na bata, kayang-kaya na magpastol. O, diba? Mag-hi kayo, hi! Oh, diba? O, maghahaya na yung mga bata na yan na sanay sila sa bukid. Lagi sila, araw-araw sila pumupunta rito. Kaninong bahay yon? Yan. Ah, ganda naman ng bahay. May bagong bahay doon guys. Oh. Kaya nga, may bahay na. Dati walang bahay yan eh. Parang napakatagal kung hindi nakapunta rito. Ilang buwan lang naman. May bahay na. Dati dito, wala kang bahay. Wala mo lang kaalala. Oo, hindi, wala pa yun. Pupunuin pa daw. O, mamaya. Oo, pupunuin nyo yun. Okay, guys. Mamaya, ipakita ko pa sa'yo mamaya yung nagbibideo, okay? Naka-vlog ka na ata? Ito na. Anong ginawa mo dyan? Facebook. Facebook. Tinan mo naman ha. Nagpi-Facebook siya. Busy siya sa Facebook. Oh guys, dalagang-dalaga pa yan. O, baka may gusto dyan naman ligaw. Charot. Okay, diba? Tinan mo naman na mayroon pa siyang video-video. Okay, makatakata mo na sila. Tingnan mo ha. O, ang ingay oh. O, walang kuryente dito pero yan. O, yan. See? O, yan. Ano yan? Naka-record? Naka-record yan? Nire-record? Oh, ang galing naman. Napaka-unique na. Sobrang unique. Kasi nga dito sa bukid, kasi pwede ka nang magdala ng mga kung ano-ano. Pwede ka nang mag-video, okay. Ang cute niya. Tignan nyo guys, oh. Yan na yun. Oh, yan. See? Ang saya. Napaka-saya. Mamaya, magkainan na mamaya. Papakita ko sa inyo yung pagkain nila guys, ha. Okay? Tignan nyo guys, ha. Oh. Tingnan nyo yung swimming pool nila guys. Oh, yan. Yan ang swimming pool nila. Oh, napakaganda. Lamig. Sobrang lamig. Ang lamig-lamig. Sarap na mag-swimming. Alam mo, hindi ko sinama yung anak ko dito kasi stress ako ang kulit. Kaya sabi ko, iwanan kita kayo. Iniwanan ko. Kaya hindi niya ma-enjoy ko yung swimming pool na ito. Yan. Oh, sino ba nga kalain sa bundok may swimming pool? Oh, diba? Kakaiba talaga ang tao. Napaka-unique, napaka-malikhain nga baga. Oh, diba? Oh, na po yung, saka yung isa, yung, tinan nyo guys, yung maliit na pwedeng pambata daw ito. Oh, ako. Oh. Libre po yan guys. Libre po yan.
Kaya pambata po yan. Kaya mamaya, ako, magdamag po yan sila dyan. Hindi ko alam, baka maghapon hanggang gabi o anong oras sila pwede dyan. Walang oras, walang bayad eh, libre eh. Diba? Okay guys, kita nyo naman oh. Napakaganda. Napakasarap dito ang hangin. Libre ang aircon, libre ang electric fan, walang babayaran pag sa bukid ka guys. Okay? Pupunta muna tayo dun sa mga kumakain. Okay guys, dito na tayo. Go na tayo. Go. Oh. Ay, ang init. Sobrang init. Buti na lang ngayon, hindi umuulan, diba? Oh, see? Oh, kita mo. Yan sila. Nagkakainan na sila. Hindi sila nagsabi sa akin. Oh, okay. Mayroon pang spaghetti? Ha? Nagkainan na ba kayo? Hindi pa? Ah, mamaya na daw pag ano, pag yung mga gutom daw, yan oh, yan oh. Oh, anong iniinom mo? Oh, yan. Bye. Nag-hi. Makikita pa sa YouTube. Alak daw yan. Alak daw 'yon sa tingin niyo. Alak 'yon. Ayun. Pinaunan muna nila yung mga bata kasi nga nagugutom na sila. Yan. Oh, nasidatingan na sila, guys. Oh, hi, kamo hi. Ay, walang ulam oh. Walang ulam. Oh, ito si Tinten. Yan oh. Hi. Oh, ayun yung magpakita, guys. Nahihiya sa inyo. Ayan, nasidatingan sila. Ang gaganda ng mga friend ko. Yan oh, 'di ba? Kasi sino bang akalain ang ganda-ganda oh, labas palikod, oh, 'di ba? Oh. Para ako mamamatay sa daan. Ano yan? Ano yung ginagayat? Ano ginagayat? Ano ko alam sa Ilocano? Ano yan? Slice? O in English slice na lang. O ano yan? Anong ilasawag mo dyan? Hindi niya alam. Sausawan ng Fish. Oh, fish daw. Ay, lagyan ng bagoong. No. Ang kasarap. Yan ang mga pagkain ng katas na ng kamay niya. Walang gas-hugas. Yan ang mga pagkain nila na ano, isda, tapos isaw-saw lang dyan. Ako satisfied na sila dyan. Masarap yan. Diba? Tama naman. Ang saya na, ang dami nila. Dito lang sa bukid yan. Okay, mamaya. Kakain na yan mamaya. Nagano pa sila eh, nagprepare pa sila ng tanghalian. Tapos mamaya ipapakita sa inyo kung paano kasaya pag kumain guys. Ay ako, ito na guys. Nagkapagpahinga na ako. Ayun, sabi ko sa inyo, di ba, mag-iinuman sila. Kaya papakita ko sa inyo. Wala po siyang tawag ito, yung nilalagay sa gin. Satisfied na po sila dyan. Yan ang mga inom. Diba? O diba? Ikitamak lang no kasi nga. Kita nyo ba guys? Libre langaw. Libre langaw yung pulutan na dami. So yan. Masay na sila dyan. Silang tatlo na yan. O nasaan yung pangsahog nyo dyan sa alak nyo kuya? Wala? Ala, puro. Yan, maganda po para yan. matapang. Pag may sahog, pag may sahog yung alak. Sito? Opo, sitogen ang tawag nun eh. Matamis eh. Ginseng. Dibdib. Ayun yung tinatawag na purbisito. Ay, kasi may bumili doon sa tindahan ko, sabi nila, ate, pabili pong sitogen. Ano bang sitogen? Akala ko yung sitogen yung may flavor na yung gin. Sito pala, minimix sa gin. Sus, nakong sira ulo. Talagang tawang-tawa ako nung pumunta ako doon. Tinatawanan ako doon. Kuya, saan pa yung sitogen dito? Ay, Diyos ko ate, sabi niya, sito po yan, hindi gin. Parang ako sira ulo. Tinatawanan ako doon eh. Yun pala yun, sito pala nilalagay sa ano. Sa amin naman, ang tawag doon, purbisito. Ay, saan po ba? Ihahalo mo sa namin. Sa tropa nyo tatlo. Tawag namin. 4x4 sa inahalo na gano'n. Purbisito. Purbisito daw guys. Ano kaya yung salita? Intindihin nyo na lang yun. Napulutan nun, tilapyang sunog. Kita nyo naman, tilapyang sunog. Yan ang probinsya guys. Walang pili-pili. Okay. Mapaitan na tilapia. Baka naman mapanood ni boss namin yan. Ay, ipopost ko to sa YouTube ko yan. Kaya panoorin niyo po. Sa YouTube ko yan. Mapanood ni boss. Hindi po niya kilala. Magkakaroon Okay tayo guys. ng problema. Okay guys, kakain na po sila. Yan. Ngayon, ito na ipakita ko po sa inyo yung mga handa nila. Okay? Ito po yung ano ba yung suman? Yan, suman. Ito nilalangaw. Libre langaw dito guys eh. Katawa talaga, libre langaw. Tapos ito yung nila, inihaw kanina na sunog. My God. Tapos guys, diba, ang dami oh, saya-saya. Pinabayaan po. Oo, pinabayaan daw. Ito guys, yan. Tapos yung crab. Sarap. Ngayon, kakain po ako. Baka mamaya mahuli ako. Wala sila kumakain. Ayan, sige guys. Ayan. Sa Rosie guys. Bye-bye. Okay guys.
Kakain na kami ha. At saka, ito yan sila. Oh. Yan sila guys. Oh. Yan. Oh, yan. Yan ang mga yan. Yung mga tropang alak. Okay. Okay guys. Kakain na kami ng tanghalian. Salamat sa sa pagsubaybay. At pag may time pa kayo mag-view po kayo at saka mag-like and subscribe. Okay, bye. Salamat. Bye-bye. Kakain na po kami. Tanghalian. Gutom na po ako. Bye-bye.